Hi guys, good morning. Maayong buntag. Magandang umaga guys. Ngayon magluto na sad kog para paniudto na mo guys, para pananghalian. Magluto na sad ko. Ito ang lulutuin ko ngayon guys. Paniudto. Simpleng-simple lang guys. Ito, carrots at mayroong patatas dito guys, patatas. At siyempre hindi mawawala ang karne kasi ito mao ni akong lutoon nya tangan ako ingon ani nga carrots ug patatas. Maginagmay ko guys, ginagmay ko ng pangalan ani, ginagmay dili dinagko, ginagmay. Nya ito lang ang panakot ko guys. Oh sus, mao ra ni akong panakot guys, kuan lang garlic at onion. Sarap ganon. Dili kay kukas ug panakot guys kasi kung ano ang mayroon yan na lang ang gagamitin kasi hindi na tayo maghanap ng kung wala dyan. Maura man ni available guys. So kanina lang. Una lang na. Mauna magluto na ta kay alas 10 na, hapit na alas 11 guys niya. Akong pag umangkon mangayo na purig paniud to. Apsa na tas oras ani. Maglungag pa ko. Munang magdali-dali na putag luto ani. Diba ya? Dali-dali na putag luto kay alas 10 na. Hapit na alas 11. Yung paniud to na sad. Hapit na mag-lunch na. Unsa mao na kay magdali-dali na pud luto ani. Nakusog-kusog na tong kayo. Ano gipakusgan oh. Siya ko oh. Lagi painit pa na hong kaha ya. Painitin natin ang kaha para lagay na lang tayo ng mantika at saka sunod natin yung ating mga lamas-lamas diyan. Kaunti lang mantika kasi yung baboy natin is kanang murag tambok guys, murag naglabi ang tambok ani. Muna unya magato na ning silunod atong siyempre atong lamas kurot sabay-sabay na guys. Automatic na natong ilunod tanan. Atong kaha kay nagtakilid. Atong paayo tong iayon kay mura pag kita nagluto mura kog nagtakilid ka kay nagtakilid man atong kaha. Siyempre papulahin natin ng kaunti yung ating panapot para mahumot-humot siya. At lagyan natin ng siyempre guys, kung maginagmay ka lami kung naay kuan kanang ingon ani guys, pork and beans anay isagol ani. At lagay natin yung karne guys kasi murag ni pula-pula na ang lamas. Okay, bisik na maglungag pa ko guys, iluto ani, magsaing pa ko ng kanin kasi yung kanin namin kaunti na lang ang natira. Magdali-dali dito ani. Mura ka ani kanang kuan pud magkiningkoy na pud ta ani. Magkiningkoy atong lihok ani. Lagyan natin ang kaunting asin para kuan guys, para yung lasa, yung timpla niya matuhok dito sa atong giluto mo nang magutang tag-asin gamay. Magdagdag ko naman yung pagkahiwa siguro. Magdagdag ko naman pagkahiwa ito ang ginagmay guys. Maluto din ako ni. Siyempre, kuha tayo ng pangtakip sa ating niluto para madali siyang maluto guys. Kuha tayo ng pangtakip kasi mahirap pag walang pangtakip kaya hingaw man siya kinahanglan gyud siya kuan natay tabo na to ang niluto. Pangtakip natin at tingnan natin yung alaga ko guys. Hindi siya ra ba kumakain guys. Kumakain siya ng kaunti lang. Siguro hindi niya gusto yung ulam namin kanina kasi nagkuan lang ako guys, nagluto ako ng corned beef at saka
alugbati. Nilagyan ko ng noodles guys. Kaninang umaga. Yun ang kanang almusal namin kanina. At si Coco, namimili. Ayaw niya. Hindi niya gusto ang ulam kasi hindi niya gusto. Hindi lang ang kinain. Oh, ito si Coco guys. Oh. Hello Coco Melon! Ano naman Coco? Ano naman wala ka nakikikaon. Ang musod ka na mo Coco. Langging ano guys. Ay, talented naman na si Coco guys. Kumanta siya guys pag magpa-sounds ako. Sumabay siya sa umawit pag magpa-sounds ko. Talented siya. Ang sabi niya akong giluto guys. Murang idukot naman eh. Hoy! Nansa naman ka? Yan ito gamay guys. Kay murag. Agay. Namisik nagmantika guys. Sakit. Nagyan natin yung sabaw guys. Sabuan na ito kay bukok mo. Sabuan na atong sabuan. Maglagay tayo ng kaunting water lang. Gamay lang, kaunti lang. Pangpalambot ng karne. Hindi natin madamihan kasi magwa na po siguro ilami kung madaghanan na itong sabaw. At ito, palambutin natin ito guys. At pag lumambot na, diyan tayo maglagay ng ating mga subak o ano ba, mga ingredients natin. Ito, pag malambot ang karne, ito ang ilagay natin. At ito, at saka magtimpla at ganun. At atong lakasan kaunti ng ating apoy para madali tayong madaling maluto ang luluto natin guys. Para hindi tayo kapos sa oras kasi magsaing pa ako guys. Magsaing tayo guys. Kaunti kasi kaunti lang saingin natin kasi mayroon pang natirang kanina kaunti. Ito guys. Dali sa taan ni. Mura na po taan ni gigukod ani guys. Mura na sa tagigukod ani. Dalawa lang guys. Kuan man napamamikan on habilin ganina. Pamahaw. Murang kaunti lang ang luluto sa saingin ko. Oops. At kuan guys. Ito nang gitak ang atong kanon. Ansa hinayra ag siga kay yung isang burner guys, medyo mayroong diferensya na. At ganun lang ang apoy niya, pero maluluto naman ito. Kasi yung kaldero na ginagamit natin, manipis lang yan. At ganun, hintay tayo ng kaunting bukal na kaunting minuto guys. Okay, palambutin pa natin yung ating karne. Ganun. At ito guys, balik tayo sa ating niluluto at unti-unti na siyang lumambot guys. At ang sabaw niya is murag unti-unti na pong hubas. At lagyan ulit natin ng tubig guys kasi yung sabaw niya hubas guys. Hindi na kaon ana iya kay magkuan sa taya, kaon sa rice ya. Okay. Abi na ko sa ninyo ang gibutang. Okay ra na iya kay kuan naman ula tong kanon is kuan pahilaw pa. At ilagay natin yung kuan guys, ating carrots at patatas para lumambot siya. Ay bukal niya. Inanay siya lambot. Iko carrot. Happy dali raman niya, happy tayo ni maluto. Magkuan ako, magluto na ako gusod anin. Papakanda ko ng kaldero te. Ha? Papakanda ko kaldero. Maulagyan ta. Atakpan natin guys at hintayin natin na lumambot yung carrots at patatas at pag lumambot na
Then tayo magtimpla guys pag lumambot na ang vegetable na nilagay natin. Say, may sudan ya. Matagak ng tubig ha? Ano naman? Kae ko na. Nag-egg baka ganina ya, mura man tuog. Wow! Ang sabi ko nito ay diplok. Diplok tayo magisudan. Lagi, ako na Nya karon magunsa man ka? Walang. Usa ka nugget. Usa ka nuggets ug usa ka egg. Hindi ko hotdog. Ha? Hindi ko hotdog. Kunyara ko. Ay nuggets wa may hindi hotdog ay, sorry. Hotdog ra bang gikuha? Na ba kay nuggets di ay wa na may suting alin eh. Ano? Oh, na pa di ay. One nuggets lang. Agad. Ayan na doon na. Ano nga, dali ra na maayo kay kuan man. Yung pamangkin ko guys, anong tawag sa Tagalog? Ang tawag sa Bisaya guys, nagpatuli siya. At ganun ang kanyang sinuot, mga duster, malaking t-shirt. Patuli siya kahapon. At ganun, sabi niya, hapdi daw. Ganyan talaga pag magpatuli, hapdi. Pero, maayo raman ka, dali raman na maayo. Dali raman na maayo ya. Agantara ka o mga pila ka adlaw. Ya. Nahurot na jud atong baso ni mo gamit. Yawa na tay baso gamit ko. Uy, nag-keep kong kuko. Ha? Nag-keep ko. O niya, magkuha na ta sa kaha ya kay atong rice murag naluto na. Kita kuko. Kaya magkuha na ta nimo magluto na tag sudan kay minom para baka tambal. Wala ni awas na tubig. Ay, kukumelon. Ako mga alaga guys, oh. Tyson! tumitingin siya dito, palagi siyang tumitingin dito pag inaabangan niya ako pag lumabas ako sa pinto pag open ang pinto. Inaabangan ako niya palagi tumitingin dito. Kung saan natin yung kuhaon. Kalimot naman ko guys, oy. Kalimot na ko sa akong buhaton. Tungod sa kabisi lagi, kalimot na ta. Kaha di ay. Ito pa guys kasi magluto kayo ng ulam ng aking pamangkin kasi nagugutom na daw siya. Kain na. Luto naman siguro na. Luto na. Luto na guys. Ang ating kanin. Kunin natin. Okay. At ito na ibalik o ipulirin kuan. Ha? Si Brenda ba? Ano man? Ano ko na naman din magpapuli. Ini doktor ko ina ta doy. Mama! Madlok. May kay wa ka mahadlok. Ha? Sakiton ko. Ha? Kung sakiton ko magbago Pero nakalimutan tayo guys. Maglagay tayo ng cubes. Kasi masarap pag mayroong pork cubes. Saan ba yung pork cubes natin? Nandito. Masarap guys pag mayroong pork cubes. Lasang-lasa ang kuan guys. Lasang-lasa ang sabaw pag nilagyan natin ito. Tikman natin guys. Lagay tayo ng kaunting asin. At ilagay natin ito ang ating agas ya. Agay kagahi ba? Di magapa. Di madaog. Kagat guys yung wrapper ng pork and beans kasi kinagat ko kasi walang gunting. Dara kire. Makita na ako ng scissor. Oh, Scissor na ko na. oh, panaya palihog kuya bi. Ikaw ya. Sama ni. Kuan ni. I-open. Oy, ala gyud sa man ni mo. Pagdali taro nga dak open. Oh. Inap na. Ni akong assistant oy. Ito kakaon mo gara-gara ka diha.
ang palasista nun. Wala ko ilingag. Ay, ay, nausik na. Mau lagi ning luto lagi nga dali-dali lagi ha. Ay lah, hapit pag yun mo. Hapit pag yun mausik. Pastilan. At siyempre, lagyan natin ng kuan kanang kaunting ketchup. Pangpakulor ito at pangpalasa. Kaunti lang. Di pa jud sama ni. Sticky kayo. Mm. Holiday! Lagay tayo ng kaunting asukal, guys. Para manamis-namis ng kaunti. Manamis-namis yan ng kaunti. Lata na ba kaniluto na ba kaniya to ang kuan, guys? Yung baboy natin. Malambot na ba? Ah, malambot na, guys. Atikman natin, guys. Parang may kulang. Ha? Agay! Na dito skuan. Agay! Wala di ay. Dos! Ha? Oh, Ala! na may hanilong agir eh. Parang Hindi mo na ako. Pagkaman naka-appointment with baby unhealthy. may kulang, guys. Doctor, Kulang ng tamis. Kaya ako na-meet yung baby unhealthy. At lagay tayo ng kaunting magic sarap, guys. Kaunti lang kasi nag-cubes tayo kanina. Kaunti lang. Ang palasa lang. Hold up. Tikman natin ulit kung sakto na ba ang lasa. Timpla niya. Tamang-tama, guys. At palambutin natin ng kaunti ang carrots at saka patatas. Para mas masarap pag malambot ang patatas at carrots. Kuha. Luto na na, pwede na na. At magluto tayo ng ulam ng aking pamangkin. Kasi gutom na daw siya. Mga taanig, oh. Ang daming hipuson, guys. Ang daming hipuson. Ganyan talaga, guys, ganyan talaga pag magluluto. Guman, guys, sa magluto ka. Ay, dagang hipuson, dagang hugasan, dagang hipuson. Ayan, ito na, guys, basta magluto. Sige lang. Garbage. Ito na. Sa daya, garbage. Please, car. Ibutang ng plato diha, karon di na usik-usik ng sabaw. Garbage, please, car. Hindi naman siguro na to. Garbage, Kani kuan kana carrots. Nami ano ba ng carrots dai? Vitamins ng carrots. Lami, lami. Ha? Tanaw rin ba? Laki kayo. At patayin natin, guys, kasi yung carrots murag lambot na kayo tanan. Murag lambot na kayo muna. Luto na. Tara! Luto na. At dito na lang, guys. Manatag luto sa atong panudto. Katatapos lang natin magluto sa ating pananghalian at ito na lang muna. Salamat sa panonood at huwag kalimutan mag-like and subscribe. Bye-bye, guys. Bye-bye.